So, Diyos maray na aldaw mga kabakyard. So, ano yung pukitangon yan sa sarong beta show digdi sa sarong mall sa Legazpi. Kaya iba po si Kuya Marlon from Kamalig, Albay. So, Kuya Marlon, ano po sa inyo ang mga sira dyan? Hindi po, 60 po ano yan. Ayan. So, since beta show ini, ano pong category ninyo, Kuya? Yan po, yung Super Red, Super Red mga HMPK, and na may HMPK. kuya mo, mga wine. Wild. Mga Ayan. po, so ng trial plus sa wine. Trial plus. Trial plus. On wild category. Lima po na naka-first, 2 second, sarong third. Limang First, first, 2 luwang second, second, sarong third, sarong third. sarong champion. Sarong champion. Ayos Ayos sa mga sasakyan ni Kuya. Okay, Kuya, natata beta. Ako lumbagang sira ornamental fish, natata beta fighting fish. Ito na nga po kaya bago parang ginagigit ko yan. Mahali po kaya ninyo, Thailand. Thailand. So natay ni ang napili nindong atamanon. Kuya, para malibang. Malibang malibang. Ang kuyan. So mapagal ba? Anti-stress. Tama lang. Sakto sa naman. Sa tingin ko garo mga import line naman nito. Mga landborn na yan. Import line, Highland board. Ayos So, saan ka po ninda mahanap kung just in case na... Kuya lang po ako, mga abi-abi lang, di po ako nagbibenta. Dahil ka pala. So, pure hobbyist po ni si Kuya Marlon from Kamalig po. Kamalig, Albay. Sumlang Kamalig. Sumlang, Kamalig, Albay. So, maraming salamat po. Thank you, sir. Ano yung kita mo niyan kay bata si Ate Glenda? Siya po ang president ng ABA Bicol Chapter. So, Ate Glenda, active ka mo, no? Beta Community Digdi. So, sa loob ni darong taon, pero ka-beses ka mo na organize. So, last, ano na kayo? Nagpuun kami noong December 2016. Okay, from 2016, Nagpuun kami, 10 lang kaming member. 10 members. Sa ang presidente may si Maki Villanueva. Pero officer lang kami dati. Tapos nagpa-show kami sa Gaisano pa. First, mini show lang ganito. Karo lang. Ang beses na 2016. And that is under ABA. Oo, ABA na to. Maki Presidente May. Second show, May 17, sa Gaisano Giraray, sa Rusong Giraray. Pag 2018, nag-national kami sa Naga na, Naga. Tapos, pag 19, hindi na sa SM. Ako na ang presidente kayo. SM. SM. 2019. Natigil tayo dahil Sa nag-pandemya. pandemic, 2 years. Pero last year, Last year. nag-agwas kami. Yes, nakita-kita tayo doon. Nag-agwas kami. Ayun lang to, sa show lang. Oo. Tapos, wala nang iba. Then ngayon, Ngayon na. 2022. May calendar kaya kami sinusunod sa ABA, sa May. Naka-schedule kami April. Ngayon nga ng April. Ang sunod ding national, ito mini lang to. Ang national may September. September dito sa SM. Okay, SM ang Giraray. So, national event, SM. Oo, wala ko pang date kasi pinaano pa yung permit sa SM. Pero magkakaiba. Magkakaiba, obligado niya, inobligar kami kaya. Tatlo talaga sa sarong chapter, duwang show permit. Yan lang ang pwede hindi mo yung show, wala. Okay. Very organized talaga yun si ma'am. So, siyempre, understood man ito last 2 years ago. Maringan ito na kayo. Kami awas. Understood man dahil nasa pandemic kita. Pero ngunyan, nahiling ka, nabubuhay na naman, show, groom. Ngunyan, ate, ang president, ano ang ma-advise sa mga baguhan na gusto
benta. Most Primero, especially sa pag-show ka. primero, kung gusto mo maray na kalidad, nasa mo yan. Primero, dapat sa breeder. Depende sa breeder. Kung may ngaran ng breeder mo, maray man ang presyo, magayon mo ng kalidad. Panluwa, may magayon mo na hababa ng presyo, pero magayon man ang kalidad, nasa pagkataman mo yan. Okay. Ang mga anuman, sige ka lang, mag-try and try ka lang na makukuha mo ang maray. Sige, gusto mo bagang sa mata mo man. Ang pagbebeta, bako man yan toli magayon sa imo. Gusto sabihin, magayon man yan sa ko. Tama. Dahil man yan gusto sabihin na, pangit ang hiling ko yan, pangit man yan sa imo. Tama. Kaya nga di sa pag-judges magatulog, kaan duwa iyan, pwede hindi magkaupaharay, si Saruan tayo ang mga break, kaya permin tulo. Tapos, pag nag-sali kita show, may mga kitang sizes. Sizes. May kita pag regular baga, ang size baga kay Mocha, 1.5 ang regular size. Very technical yan ha. Oo. 1.5 inches regular size. Ano pa? Junior, maximum dapat 1.20 ang junior. Diyan Okay. kita sa junior nagkakakurula. Ang junior, pag sinabing junior, may sukol nga ni. 1.20. Kung minsan, dadakot lang sa jube, sinasali lang. Ang ibang judges, lalo na kung IBC ang judges, automatic diktukan. Kaya lang, tayo si LA, dahil naman ang kanyo, dahil man pwede anong memang, tairap man ang player, mararaya. Yung manidis ka na. Gusto taman giraray. Tawan man giraray ng chance. Kaya sabihan mo na lang na next time, madardak na kung man ang beta ticket. Kumbaga, very talaga Sinda, very sa sizes. Dahil since beta show ini, importante mga kabakyer talaga na kita sa category and sizes. Tama? Kaya nga ni, piglalag mi permi ang sizes, na nga rin Sinda magsay, may magkanyang piglaag na sizes. Pati category? Ang category man, kung ayaw niya sa category, yun na dyan ka masali. Pag mayo niya sa category, di ka maghanap, kasi mo yan ilalaang. Tama. Pa-invento kami. Yes, tama. Tapos, halimbawa, judges school yan. May nakikita kita nagre-rebukan. Judges school. Judges. Pag ang judges nagsabi, araw kayo ni ngaya ang mo, or, pwede mo questionan ang judges. Di ba paliwanag yan sa iyo? At the end of the day, ang mga decide pa rin yung Judges judges. niya. Kaya nga ni tulungan giraray ka, ay guurulayan mo yan. But mi man, hindi man ka mara-stricto sa mga halimbawa, Makonsuelo ba kayo niya, no? ang mi man, halimbawa kaya nasa labag ang class mo, classification. Pag nahihiling yan kang kang judges na ini may potential niya sa leading class, ililipat yan. Yun pala no? Nasa judges nga niyan. Kasi may example ako mo niyan. Eh, bistado mo si Luang. All, bato-bato, butabara. Ang piksado niyan sa D9. Okay. Nahiling ni Judge LA, magayon lang form. HMPK yun, HMPK. Inilipat niya sa form and village. Sa kaswertihan, yung pang nagka-category champ. Alright. Kumbaga, man yan. So, ibig sabihin, kailangan din para mga kabakyers, alam din natin talaga kung saan natin ilalagay ng category. Kung halimbawa ngayon, di ka matutong talaga mag-categorize, ang mga pwede ka maghapot na ako kasi hindi ko na ilalaag. Willing ka mag-i-teach, ituturo pa niya sa imo. So, dapat talaga, huwag tayong magkatibuling magtanong. Oo, pinakayan talaga the best. At saka correction. Oo. Since sasali tayo sa show, so ito talaga yung standard. Kahit naman sa gapi, ganun din. Sa beta, ganun din. So, Sabi kaya, nagbabeta to pag ako last March. beta to. Oo, Mayo lang. Ang nagkaratinder, may nagkaratinder, pero Mayo si mga baguhan. Okay. Dahil sa sa ligaw kaya, ako nagbibeta mo niya, nahihiling ko. Kaya siga, dahil sa alam ko kaya, dahil ako nagkukomment, tamad ako mapasalaan. Pero, kada ko sindang, trial and error. Gusto ko na mag-comment na kahit may naghahapot ng kaya lang, bawal dahil pag-honor sa beta ang mga tail-type bihir ang cross kaya. May category siyang cross gani, pero dahil yun lang ni. Ang iba, bigas sa sala. Ang standard na yun is IBC. IBC standard niyo. Bigpalikpot mi lang, tayo halabaw ni niyo. Pang mini show lang niyo. Yung mga
beta to, pag ganyan po ba ma'am ay may bayad or? Wala, Oh, libre lang pala yun eh. O yung mga nagtatanong dyan tungkol sa beta, hanapin nyo na si ma'am. Oo, magsabi lang kamo tama willing man ako ABA. organize ning ano, Yes. beta to. Oo. Nagdadara kami ng mga copy na piga-disclaiming kung halimbawa sa tail type, kung ano ang mga fault, sa show, Wala balik eh. ang pwede. Maganda yan. Piga ano mo yan, may mga dara kami kaayan. Kaya Ayun. may man, kung gusto nila magpabeta ko, Libre. libre. Free. Oo. Kami ang nag-organize kaayan. Magsabi lang sa kung siya maarating data, mag-invite na kung mga pwede magpaliwanag, mag-speaker. So, yan, actually, malaking bagay na rin yun para sa mga nagtatanong yan, karamihan sa mga, most especially, strictly na sa show, ano po. Yan, maganda talaga makarinig tayo sa mga organizers ng mga show. Para at least, alam na natin yung sinabi nga kanina, mga category, sizes, pati yung mga DQ, dapat alam din natin yun. Misconception ninda na ang muna kayo nila pag nag-show, pag-aray mo ng color. Hindi lang naman sa color yun. Hindi yun sa color, sa form yun. Or finish. Pinag-aanuan yan, form. Sarap pag na-observaran pwede. Pero may pinagkasali sa hakmon, rose tail. Okay lang yan, ang rose tail. Pero kung ang papranggaw mo sasabihin, reject yan ang hakmon. Marami pang iba kasing hindi lang yung rose tail. Wala, ano yan, reject yan ang hakmon. Ang rose tail. Oo, kasi parang nasubra na siyang mukha baga, tapos nagkulot na. Yun yung pinaka nun. So, anyway, sa technicalities of the show, Beta marami talk ang na- kwentuhan, beta talk. Beta talks, and then hanapin nyo yung Facebook, Ng Bicol Oragon. Bicol, Oragon, DBA. Pero, ganito, Tapos yung Facebook nyo, ma'am, vintage kami. Sa ako, Glenda Torres. Glenda Torres. Yan. Okay? PM na lang. Yan. Para, Willing ako magturo. yan. Ay, Okay? nag-chat man sa ako, bigyan sabi ko, sige lang, hapot ka lang. Okay lang yan. Hindi ako maanggot pag-apot. Hindi mo lang pagbastuson. Alright. So, actually, malaking tulong to, no? So, para sa mga babuhan na gusto magbeta, kahit naman ako willing ako matuto. So, at least, meron ganito mga nag-organize sa mga mini beta shows, suportahan natin, mga local shows natin dito sa Albay. Maraming salamat. Any last word? Sana po next September, sa September, kita-kits kita sa SM Legazpi. Yan, September. Inaagi mi lang po ang date para ma-publish mi lang po ang date. Nag-ano lang ang permit. Right, so Thank SM you. National Show. National appointed. Actually, to be honest, mas maganda na nga meron na nag-organize dito sa atin, no? Kasi hindi mo na kailangan dito lang. Nagpapadara kaming sira. Oh, Kasi SM. ang Bicol, obligado magpadara sira kada show kakaba sa ibang chapter. Diba? So at least dito, nandyan lang sa SM, Legazpi, pwede natin mapuntahan, pwede tayo mag-participate, pwede tayo. Right? Thank you very much. Mabuhay kayo. Thank you. So ayan po mga kabakyard, no? So actually, pag may mga ganitong event, i-grab natin yung opportunity kasi marami tayong matututunan, lalong-lalo na sa beta. Pagpili ng beta, fish or competition, show competition, para at least kahit paano, malaman natin paunti-unti na, no, na hindi na tayo magkaroon ng balik sa pag-alala. But anyway, ang conclusion naman yan ay siyempre ginagawa natin yung hobby na ito at the end of the day ay gusto pa rin natin maging masaya. So once again, my name is Reno and congratulations nga pala sa organizer nitong Oragon Flair sa ABA Bicol Chapter. Ma'am Glenda Torres ang president nila, sa mga members and sa mga winners, congratulations po sa inyo. Keep it up. So magkita-kita po tayo sa September national event daw po na beta competition.